Hello mga Katspark, kamusta kayo? Welcome back to my channel at sabag natin ngayon mga Katspark ay pag-uusapan po natin ng ibang bagay na kinatatakutan ng lalaki sa babae. At kung handa na po kayong lahat mga Katspark ay mag-start na po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na kinatatakutan ng lalaki sa babae ang mawala ang pagmamahal sa kanya ng babae. Mas makits pa dyan ang unang bagay na kinatatakutan ng mga kalakihan, lalo na yung mga lalaking tunay at tapat kong magmahal. Yung mga lalaking sobrang mahal na yung partner nila. Totoo yan kay Spark. Ang totoo, palagi nga pumapasok yan sa isip ng lalaki na baka balang araw mawala yung pagmamahal ng partner ng babae sa kanya, na baka balang araw mawala yung pag-ibig mo sa kanya. Pumapasok yan lagi sa isip ng lalaki. Kaya tingnan nyo yung ibang lalaki, sobra kong magselos. Diba? Kasi isa yan sa mga iniisip nila. Na baka mawala yung pagmamahal mo, maagaw ka ng iba, papunta yung pag-ibig mo sa iba, at mawala siya sa puso mo, kapalitan ng iba. Totoo yan, Kane Spark. Kaya naman, yung ibang lalaki, ginagawang lahat upang bakuran ka. Upang talaga naman, Kane Spark, ikaw ay mapasa kanya lang. Kaya sobra siya kong magselos, maghinala yung ibang lalaki. At yung ibang lalaki naman ginagawang lahat upang magpagwapo, magpamacho, at talaga naman magsumikap sa buhay upang ikaw ay manatili sa kanya. Isa yun sa ayaw na mangyari, iniiwasan na mga kalakihan na mangyari sa kanilang buhay, sa kanilang relasyon, sa babaeng mahal nila, na yung babae na mahal nila ay mawala ang pagtingin at talaga naman pagpapahalaga sa kanila. At ang palong bagay mga Katspark na kinatatakutan ng lalaki sa babae, yung iparamdam ng babae na wala siyang silbi. Yes mga Katspark, isa yun sa pinaka kinatatakutan, iniiwasan, ayaw mangyari, talaga namang napakahirap para isang lalaki na maramdaman niya sa babae, babaeng mahal niya mismo, hindi sa kung sino man, na wala siyang silbi. Hindi man direkta, hindi man prangka, yung partner niyang babae kung magsabi sa kanya na wala siyang silbi, pero yung mga salita ng babae na nagiging sensitive ng lalaki doon. Halimbawa na lang ng ako muna yung magkatrabaho kasi hindi ka makahanap ng trabaho eh. Diba? Mga ganun. O kaya naman eh, ako muna yung gagastos kasi baka wala ka ng budget. O diba? Halimbawa naman eh, let's say, huwag muna tayong pumunta sa lugar na yun sa gusto natin puntahan para makatipid tayo kasi wala ka na rin pera. Yung mga ganun kayo, hindi mo man prangka na sabihin sa lalaki na talaga namang parang wala siyang silbi, pero yun ang nararamdaman niya. Although wala kang iniisip na ganun, although hindi yun ang ibig mo sabihin, wala kang intensyon na saktan siya, pero ang isang lalaki, nararamdaman niya ganun. Kasi ang mga kalakihan kayo pa rin ma-pride. At talaga namang ayaw nila na nakakaramdam ng ganun, na parang wala silang silbi. Pero yung ibang lalaki talagang matitigas ang mukha. Talagang ayaw magtrabaho. Talagang gusto nila yung babae pag gumagastos. Eh yung ibang lalaki yon, pero yung mga tunay na lalaki at mga lalaking tunay kung magmahal, tapat kung magmahal, umibig, ay hindi po pwede yung ganyan. Hindi nagugustuhin maramdam nila yun sa babae. Eh yung babae para bang pinaparamdam na wala silang silbi o halaga. Na parang wala silang kakayahan. Kaya ang lalaki magsusumikap. Kaya napakaraming lalaki na palaging nagsusumikap upang hindi nila maramdaman yan. Sapagkat isa yun sa mga bagay na kinatatakutan nila sa babae, yung iparamdam ng babae na wala silang silbi. At ang patlong bagay mga Katspark na kinatatakutan ng lalaki sa babae, yung pagiging sobrang needy at higpit ng babae. Opo mga Katspark, gusto ng mga kalakihan kay Katspark na talaga naman nagpapakita ang babae ng pagmamahal sa kanya, naglalambing ang babae sa kanya, nagpapakita ng concern, at paminsan-minsan nagseselos yung babae. Pero kay Katspark, yung pagiging sobrang needy at sobrang higpit sa kanya ay talaga namang darating ang panahon ay hindi na rin magugustuhan yan. Kinatatakutan nilang mangyari yan. Dahil karamihan sa mga kalakihan, ang gusto talaga nila is freedom. Kahit na sa relasyon na nga eh. Kahit na may girlfriend na, may asawa na, gusto pa rin. Hindi sila masyadong ginidiktahan. Gusto nila, hindi sila masyadong hinihigpitan. Kaya di mo, nag-aaway. Lalo na yung mga mag-asawa. Away dito, away doon. Hinala dito, hinala doon. Kasi yung lalaki, hindi rin nagpapahigpit. Yung lalaki, hindi rin buhapayag na manduhan siya o diktahan siya nung misis niya. Kahit mag-boyfriend-girlfriend pa lang kayo, kaya lagi rin kayo nagtatalo.
kasi yung boyfriend mo ay matigas din ng ulo. Kasi nga karamihan ng mga kalakihan ay matitigas at gusto nila ng kalayaan. Pero yung iba, marunong naman sumunod. Pero karamihan talaga kahit spoiled, kinatatakulan nila, iniiwasan nila. Kasi sila ay paghigpitan ng sobra. At yung partner ng babae sobrang needy sa kanila. At tipong hindi sila makapagpahinga. Tipong hindi sila makapag-relax. At talaga namang tipong hindi pwedeng kung sino-sino lang samahan nila kung saan man sila pumunta. O ano man ang gawin nila. Sapagkat kailangan magpaalam pa. At kailangan mag-update oras-oras sa partner nila. Kaya ayaw ng lalaki ng ganun ka-inspired. Kaya lagi sinasabi sa inyo, huwag kayong masyadong mahigpit at needy sa partner nyo. Upang ka-inspired ang isang lalaki, hindi ka layuan. Hindi man lamig sa'yo at mamiss ka pa. Makita ang halaga mo sapagkat hindi ka needy. Pero pag needy ka at sobrang higpit mo, initi ako sa inyong lahat ka-inspired. Isa yun sa mga bagay na iniiwasan, kinatatakutan ng mga kalakihan sa inyo. Kaya malamang sa malamang ay hindi maging matagumpay ang inyong relasyon. Kaya iwasan mong maging ganyan ka-inspired. At ang pang-apat na bagay, mga ka-inspired, na kinatatakutan ng lalaki sa babae, ang main love sa iba, ang babaeng mahal niya. Yes, mga ka-inspired, yan ang pang-apat na bagay na talaga lang isa sa pinaka, talaga namang ayaw na ayaw at kinatatakutan talaga ng mga lalaki yan. Oo, ka-inspired, gusto nila ang mga kalakihan talaga, eh, napaka, kung selfish ang babae sa isang relasyon, mas selfish ang lalaki sa isang relasyon. Totoo yan, kaya handa nga makipag-away, eh. Handa nga gawin ang lahat, eh. Handa nga makapagbasagan ng mukha, eh. Lahat na gagawin para sa babaeng mahal niya. Kung ano-anong sinasakripisyo, kahit napapahiya na siya, napakalakas ng loob dahil sa pag-ibig. Kaya naman, kainspan, isa sa mga kinatatakutan talaga nila, yung ikaw ay ma-inlove sa iba. Kaya naman, lagi ko sinasabi sa inyo, kainspan, kung gusto mo ng lalaki ay matakot na mawala ka, kung gusto mo ng lalaki ay kabahan na mawala ka sa kanyang buhay at mas lalo kanyang ingatan, mas lalo kanyang pahalagahan at mas lalo kanyang mahalin, alalahanin, ay ka-inspired. At ang pag-ibig niya sa'yo ay mas lalong lumawak at talagang tumamis. Ay ka-inspired, huwag kang magpakita ng sobrang validation o sobrang pagmamahal sa partner mo upang lagi pa rin siyang may takot sa puso niya na baka ikaw ay mainlove sa iba. Dahil kapag pinakita mo na wala ng pag-asa talaga yung iba, ay ka-inspired, kahit sinasaktan ka na, niluloko ka na ng lalaki, eh habol ka pa rin ng habol, diba? Pinagpalit ka na sa iba ng lalaki, sinaktan ka na pisikal, lagi sinasaktan yung isip mo, nade-depress ka na, na-stress ka na dahil sa lalaki, naghahabol ka pa rin, ang lalaki ka-inspired ay hindi makakaramdam ng takot na mainlove ka sa iba sapagkat ipinapakita mo na ikaw ay talaga namang sa kanyang sa kanya lang. Kaya ang lalaki ay para bang malayang-malayang gumawa ng mga mali kahit panluloko. Pero pag ang isang lalaki nakita niya na talaga namang pwede na pang mainlove sa iba kapag hindi siya nagbago, kapag hindi siya nag-ingat, kapag talaga namang ginawang kanya ng malit masama, kapag niloko, pag niloko kanya, ay pwede ka mainlove sa iba. Ang lalaki kayo pa yung matatakot na baka talaga namang iwan mo siya. Isa yan sa mga bagay na kinatatakutan ng lalaki sa babae kayo inspired, na baka mainlove ka sa iba. Kaya huwag kang magpakita ng sobrang pagmamahal upang ang isang lalaki ay lagi pa rin matakot na mawala ka at mas lalo niyang laging makita ang halaga mo at siya ang maging needy sa'yo ka-inspired at mas lalo ka nang mahalin at hindi mawala ang pag-ibig niya sa'yo ka-inspired. At ang panglimang bagay, mga ka-inspired, na kinatatakutan ng lalaki sa babae, yung pagtalikod nila, lolokohin sila. Yes, mga ka-inspired, yan ang panlima. Talaga namang sa haba ng panahon, ito lagi ang lagi kong naririnig, nababalitaan, at talaga namang natutunan, at talaga namang ka-inspired, laging kinukwento, nababanggit na mga kalakihan na nakilala ko sa aking buhay, na isa sa pinakaayaw nila, mag-ingat daw kami, mag-ingat daw tayo sa mga lalaki, na pumili daw ng tamang babae sapagkat ang pinakaayaw nila, yung pagtagtalikod sila, o pag iniwan nila yung babae, ay lulukohin sila o iiputan sila sa ulo at mapapakanta lang sila ng napakasakit, Kuya Eddie. Mga ganun ka-inspired. Kaya napakalaga ng isang babae maging tapat, maging loyal, maging faithful sa mister niya, sa boyfriend niya, upang walang maging problema sa inyong relasyon. So pagkat ka-inspired, isa yun sa mga bagay na kinatatakutan ng lalaki sa babae, na pagtalikod nila, ay lulukohin sila. Laging tinuturo sa akin yan ng aking ama, ng mga tiyuhin ko, ng mga matatanda sa akin noon pa, simula nung bata pa ako nagbibinata, na kung ako daw ay pipili ng isang babae, kailangan yung babae, eh kahit iwan mo,
kahit magkalayo kayo, kahit lumayo ka, tumalikod ka, mawala ka ng matagal na panahon, ay hindi ka lolokohin. Ganun daw ang piliin ko. Ganun daw ang hanapin ko. Sapagkat kay inspired, alam naman natin lahat na kahit babae, ay kayang manloko, man-cheat, at kayang-kayang ipagpalit sa iba yung boyfriend o asawa nila. Napakaraming ganyan. Alam kong alam niyan. Lalo ngayon sa panahon ngayon. Kaya tama naman ang sinasabi nila na pumili ang mga kalakihan ng babaeng tapat. Sana ganyan ka. Sapagkat kay inspired, hindi magiging okay ang relasyon kapag ka hindi ka naging tapat. Dahil isa rin yan sa mga kinatatakutan ng lalaki sa babae, yung pagiging unfaithful ng babae, pagtalikod nila, pag iniwang kanya, talaga namang lumayo siya, naging LDR kayo, lulukohin mo siya. Isa yun sa mga iniiwasan ng lalaki. Sana huwag kayong ganyan, maging tapat kayo sa partner nyo. Para hindi masayang lahat ng panahon, pagod at pera na ininvest nyo sa inyong relasyon. At talaga namang kayo magkatuluyan, magsama, hanggang dulo kay Inspired. Sa Max Part yun lang po. No? Maraming salamat po Max Part sa pagtapos po ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga hindi po nakasubscribe, pasubscribe na po Max Part at click na rin po ang notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong upload. Maraming salamat Max Part at mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be Inspired!